Ano pa? Saya ka ba? Di ba, tutungkod yung ginagamit ko. Kasi maano ko. Doon na galing si Papa. Ngayon ako, malamas na daw yung bahay. Yan sinasabi ko sa iyo eh. Pang camera ko. Oo, sige. Hindi, una kayo mag-trial. Hindi, ito ngayon. Takte, pag hindi pag sumemplang ka, masag din. Cellphone. Hindi, dapat yan, hindi ganito eh. Dapat GoPro lang. Oh. Eh wala eh. Yung hiniraman ko, ginagamit yung camera niya. Bilog lang yan eh. Kaya pag nag-ano ka dyan, iyak-iyak pa. Wala, gawa naman video na tayo sa motor ni Modo. Oo. Sugar niya, bumaba. Kung ano yung gusto niya kainin, tapos pati gusto niya lahat pinanggal. Kasi nga nag-farman. Ayos, magkano? Sige nga, start mo nga. Oh, tara guys.